Nakasya pa. Itabi mo? Hindi. Hindi. Hindi natabi? Hindi. Sayang. Dagan to. Yung ano? Asya pa. Yung ano? Yan ang password na ano? Yung tansan. Yung tansan Wifi. na inuman kagabi. Asya. Marami. May gunong mata. May magluto kayo. May gutom na ako. Yun na! Papalo ko to sa'yo. Napakalikot mo! Sipag kuha.